video, sasali tayo sa contest ng JCat. Gawa tayo ng Hollow Queen makeup look, wherein dito sa side ng face nito ay mag-interpret tayo ng creative look, and then sa right side of our face, gagawa tayo ng glam look. Kung gusto mo mapanood ang video, just keep on watching. First, gagamitin natin tong JCat Quad Spectrum Palette. And then I will be using this Freedom Creator Mix Palette. And then we will use this Xtreme Access Pocket Shadow fluffy brush. I'm gonna use this blue color here. Then, balik tayo dito sa Freedom Palette to line our eyes. Hair ko. Ito, the color yellow doon sa Freedom Palette. So, para mag-intensify yung yellow, balik tayo sa palette na to and we'll use this. Outline na tayo ng pinaka-petals. This color, etong red na to, sa Freedom Palette, gagamitin natin. Tapos, talagyan natin sila ng mga tuldok. Tapos, linisin ulit natin yung mga lampas. Kuha lang tayo nitong white na to. Try muna natin siya sa skin. Ayan. Ito na yung face natin. Maglagay tayo ng contour. And for our contour, gagamitin natin tong palette na to ulit. Itong violet na to. To contour our face. Para ma-intensify, gamitin natin tong violet dito sa JCat. Proceed na tayo sa lips. Gamitin ko ulit tong red na to. Mix lang natin siya with this brown color. Para gawin yung lines, so balik ulit tayo sa color black. Grabe, super helpful ng palette na to. Tapos, gagawa na lang tayo ng mga design. For our nose, itong color black. Ito na yung ating Halloween face. Ito yung creative side. So, proceed na tayo sa right side. For my kilay, gagamitin ko to. Itong JCat Browlyst. At linisin natin ang ating kilay using this. So, imimix ko lang lahat ng colors to create my shades sa foundation. Ayan.
palette. Ito ulit gagamitin natin. Sa gitna, i-conceal natin ulit. Gamitin natin tong gold shade. Ito. And we'll put it here. Ooh, pigment. Get the blue shade. Ito. See, ano lang area. After tayo, gagamitin ko tong darkest shade. This shade for our blush. So, medyo drunk blush-ish. Nude color na to. Tapos, patungan lang natin ng shade na ito. We'll use this shade for our highlight. Ayan mga sis, so this is the look. We'll be right back for our final look. Thank you so much for watching. I hope nag-enjoy kayo sa video na to. Thank you so much and sana i-like nyo tong video na to. And mga sis, and I'll see you on my next video. Bye!